Yun, nag-love shout out kaibigan Shirley. Thank you very much. Instruction tayo yan. Tagilid yata ang camera mo. Tagilid ba? Skip ano nga. Kung ano. Rotate ko lang. Paano nga ba pag-rotate? Tagilid na naman pala. Yun. Live tayo, live pang ano. Trabaho lang muna tayo, trabaho. Ang dagdag what's out.
Grab siya to, Tati Ambe. Pagdamit isa lahat. Grab siya to, may friend, spenta. May gawin lang si Wee. Sige lang. Salamat sa nakatambay. Good morning house from Juliet Channel. Trabaho lang, trabaho. Ang dagdag, WH. Kuya Tunying, may grab siya to. What are you making? I'm making cabinet. My friend spenta. Yun.
Big love shout out, Janet De Apria. Oh, may moderator na yan. Kaibigan Pidili sa Bea. Good morning sa lahat. Patamsak naman kay 1983. Nagalag 54 vlog. Ito yung Megalab sa to. What are you making po? Pangalawang tusok host from Ate Ambe. Salamat po Ate Ambe. Ay sa upload ko. Live na lang, live. Live na lang po, live. I'm making a small cabinet at Specta.
Bigilap sa tat kabsat, Gold Igorot. Bigilap sa tat sa lahat from Gold Igorot. Nanay Lids TV, bigilap sa tat ang bisyosa. Ini the 3 billion, bigilap sa tat. Wala ako. Gawa ng WX. Dikit po kayo sa akin, mabait ako. Opo, dikit po kayo dyan kay Janet Diapria de Leon. Mabait po yan. Harang din po sa nakapin. Kapag sa tambisya siya, may galap siya ito. From Gold Igorot. Pidili sa Bea. May moderator na din po yan, kaibigan. O, dyan lang po kayo. Natrabaho mo na si kaibigan ng Ning. Para sa WH. Pang what's hour lang, pang what's hour.
Mega love shoutout, Grandma. Si Grandma to. Mega love shoutout sa lahat from Grandma. Ate Spenta, thank you very much. Ano ba yun, natututukan masyado? Wait a minute yun. Pala. Dito po yan. Share thumbs up from AB. AB TV Vlog. Yan, bigyan ko lang. Out mo na ako. Thank you po sa mga nakatamboy dyan. Yung mga mababait na kaibigan. Sabi.
Saglit lang ako, lalabas ko. Sige, sige Ate Ambe, sige, no problem. No problem po Ate Ambe, no problem. Ano ko lang to hanggang sa matapos, para sa WH. Kaysa mag-upload video, mag-i-edit dito na lang, mag-live na lang. May glove shot out daw, Ate Ambe, sabi ni Ate Grandma. Nanay Stevie, thank you very much po sa inyong patambay, sa inyong mga emoticon. Ginuguhitan natin para makita po natin yung ating pamakuan. Pinagpapakuan. Musot. Pag lumusot, ibig sabihin mali.
Malabag Mix Hunter, big love shout out, ibigan. Anong araw host? Lia Viena. Hello host, baba na ako. Alis ako. Pagpunta barangay, sige, pang-apat na tusok host. Ang bisir. Yun, salamat Ate Ambes. Thank you very much. Ate Ambes. Lagyan ko lang ng moderator si Balabag. Balabag. Wait lang po, wait lang.
Yun, ayos na. Minute na. Shhh, yan. Sana all may tapos ngayon ng oras for Golden Road, Sir Brad Nathan. Imitate TV Mix. May nalag shout out, kaibigan. Oh, may natapos na tayo. Kamusan? Golden Road.
Big love shout out, Gayum Rose. Pintas man, cabinet mo ading. Wen, ano, libangan, no. Ano, dalang pa. Dalang matrabaho. Dito yung aldaw. Pangit. Tama na yun, mo. May kali pa ba? Paano ang takip nito? Dalawang ganon? Ulo na gusto kain. Hello kaibigan, Maksan, may galab shout out. Thumbs up po. From Bang BMRS. Thank you very much. Kaibigan Bang BMRS. Goldie Grot, hello sis, kumusta? Alabana T. Aglia. Nagwa kumanday ta cabinet from Gayum Rose. Libangan po, libangan.
Ito lang ikaw, sarang pa. Pagkita yung malita. Wow, ikaw ay kamangha-mangha. Study of my friend Maksam. Lahat ng mga bagay ng pagluluto o pabayaan ng isang clerks. Naway yung kapalaran iyong kamay. Yun, thank you my friend. Bang Beamer S channel. Thank you for watching to my live stream po. Project ng cabinet. Sipag di ka rin may shout out. Tapos na ako maghilang ng sauce. Hot choco na tayo. Yun. Salamat sa hot choco. Sana all may hot choco. At trabaho muna ako, kaibigan Janet. Tabay lang po kayo. Salamat sa mga patambay.
Salamat sa nakatambay. May galab siya to, kaibigan dyan, 17 TV. Buti dito at kilala ako, 100% si Jan Sport, hindi, haha. Yan, baba po ng bahay para may ipin. Palitan natin si ano, kaibigan Janet de Apria de Leon. May galab shot, my friend, gaming channel. Jan Sport Gaming Channel, harang host. At ingay mo host. Okay lang. Busy pala si kaibigan Tingling. Palit nga ng bahay. Yan, 17 pa yun. Shoutout sa lahat. Good morning, Pinas. Salamat at Ambe. Sa pamigi-bigi. Project tayo, kaibigan dyan, 17. Project. Lagari rin, lagari. Aranggan, dikit na po sa'yo. Salamat Janet from kaibigan dyan 17 TV. Salamat sa mga bait na nakatambay dyan.
Yun, may cabinet na. May sarado na pa. Meron na pang sarado. May galap siya tao, Idol Ami Hotdog. Wag na stress. Kasi mga yan, kaya nagpapakamatay. Yung lalaki kasi mahilig yan, panailang kasta. If magpaasawa ka sa lalaki, one day mo lang isama sa kulungan, ihiwalay mo yung agad after one day. Ako message ko na sa one cabinet ay maaaring amo maksam. Kaya may may pintuan na. Wala na lang bisag rakap. Sa kapsa na idol, girl, may galap siya tao. Parang muna ako from Ami Hotdog, sinita may galap siya tao. Boss, ganda naman yan. O, libangan, idol. Idol Ami Jimenez. Ayan o. Oh. Yeah. Cabinet.
Rajani. Kuligani, hi friend, good morning. I am from India. May galap shout out, my friend. You have a moderator, my friend. Ilang oras na ba tayo? 1 hour and 38 minutes. Salamat sa mga nakatambay dyan. Diyan lang po kayo, diyan lang. Manikita. Salamat, Manikita. Rajani, my dear, hello. Thank you sa pag-stay.
May glove shoutout po at Melon SJ. Sa iyo ba yan, kabayan? Ganda. Opo. Bali, naglilibang po Ate Melon SJ. Cabinet. Gawa po tayo ng cabinet. Kumusta ka ba? Nag-love shout out everyone. Sis Gold, hello, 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 hello. Mga tayon, kain na daw tayo. Sabi ni kaibigan Gold Igrot ni Kabsat. Bali, ito na yung pansarado niya. Yan, ito yung sarado. Lang, kaya na. Kaya lang siya. Patamsak sa premiere ko mga kaibigan. Yung patamsak naman sa premiere. Aking ate na si Ate Melon SJ. Kaya punta ko. Yun pang 23. Patamsak po, patamsak. Sa premiere ni Ate Melon SJ.
Pag nag-end na po, 2 oras na po, 2 oras. Okay, last 6 minutes. Galing mo gawa, kabayan. Dan House, Milan SJ. Patamsak sa Premier. Sabi ko, walang magawa, Ate Milan SJ. Walang magawa, kaya gumawa na lang ng cabinet. Salamat kabayan, tambay lang until matapos ka. Punta mo na kay Idol Ami Jimenez, pang 85. Pang 85 ko kay Idol Joyce Jimenez. Punta ko pala si Joyce Jimenez. Mega love shout out kay Bigyan Lantern Vlog. Kapsat. Ay manito nyeng, si Mrs. yata to, si Mrs. Lantin. Hello manito nyeng, maray na udto tabi. Kadatanghali din. Nagigibo ako kang cabinet, manay. Dahil man trabaho. Lagyan ko yata yung design. Ilalagay kasi ako dito eh. Kapitan ko siya tapos. Sige. Ayun yung cabinet yan, Manoy. Sa inyo may paggawa. Sa amin. Sa akin. Sa akin po, Manoy. Sa akin. Bali, kulang na lang ng ano. Bisagra na lang. Yan. Ito yung kanyang... Yan yung kanyang ano. Style. Balikin yan. Mamaya, nakalimutan kong bumili ng bisagra. Bibili ako maya. Sa hardware. Pang sarili lang naman. Kaya huwag nang kahit hindi masyadong maganda. Lalagyan ng damit. Magluto muna ako, Manoy. Pamudtuhan na ng mga aki ko. Nagsilip-silip lang ako. Sige, okay lang, Manoy. Okay lang. No problem. Mag-end na rin po ako. Mag-end na. Meron na tayong yun, last 11 minutes. 11.
11 minutes na lang. Iisip ko paano yung lagay na ano eh. Sa loob, ito mo sa loob. Tapusin ko lang ang 11 minutes. Tapos mag-e-end na po ako at bibili ako ng bisagra. Bisagra. Para may kabit ko na para may kabit ko na yung cabinet niya. Yung kanyang pinto. Para tapos na. Ay, lipat na doon. Hindi na pinturahan o. Hindi na pinturahan.
battery. May beam ako sa'yo mamaya. Sige po Ate Melis J. Salamat sa pagsabit ka ba yan? No problem po, no problem. Update lang po ako, update. Nakausap ba tayo? Ang oras na po. Last 6 minutes, 6 minutes. Bibili po ako ng ano na init na ng mga cellphone. Mainit masyado sila. Ano? Ang init na masyado ngayon. Ang init na masyado. Shoutout po sa 6 viewers. Kay Ate Melin SJ, kay Maneteta Lantin, Janet Diatredillon, Goldie Grod, si Kabsat Gold, Idol Ami Jimenez, Rajani Kulagani, Jan 17 TV, 187 Vlog, shoutout sa iyo, Bang BMRS Channel. Thank you very much. Salamat na ako. Sa mga dumalo. Kaya ano pala kay Ate Ambe, ambisyosa. Yun. Lunch na ako. Lunch na. Kaibigan Janet Diapre. Mag-end na ako, na. Thank you very much sa kaibigan Janet. Janet Diapre Adelion, Ate Melon SJ. Yun, it's time. Naka 2 hours na tayo. O nga po, 2 hours na, 2 hours. It's time to end. Thank you very much. And God bless us all sa mga bait kong solid na mga kaibigan. Welcome host, dinig pa, tilaok na manok. Thank you Janet Apria. Ate Milonis J. Yan, mag-end na po ako. Thank you very much and God bless all. Bye-bye po, bye-bye. Bye-bye. Shout out everyone. Welcome, bye po. Pintura na lang yan. O nga, pintura lang at saka kakabit ko yung yung bisagra. Kulang na lang bisagra. Yan, bye-bye po, bye-bye.